Merindal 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 merindal. Alas 3 na, oras ng I-text mo, i-upload mo, i-chat mo. pinky-on mo sa DZGB. Kaiba ang lalaking hindi inuumaga. Mga impormasyon asin pangyayari sa palibot mo. Ipapinki mo kay Henry M. sa DZGB. Mga istorya nin karahayan asin naginibuan. I-share mo, pinky-on mo sa DZGB. Pinky-on mo! Inipuan sa inyong amigo Henry Maceda, Oh, ang talaga? lalaking madaling makalimot. Oo. Ngunyan. Sarabayo ng salbatan na kapasira manoy. Madiskuido ka noy. Style muna naman na. Ulita daw. Pero may bago ka naman na style ha. Ulita daw. Inipuan sa inyong amigo Henry Maceda, ang lalaking madaling makalimot. Henry Maceda, ang pink mo, baby! Araw-araw masasarap dahil talaga? andito na ang Masasarap. Grabe. Yan sana. Masasarap ha. Grabe ang mga tirada mo noy. Pagkaraya na. Good afternoon. Hello. Kumusta ka mo dyan? Good afternoon po, Legazpi City. Kumusta lamang kita? Ano merindalan mo yung kanaray? May merindalan mo niya? Wala man. Wala man gayud ngunyang kimaray na merindalan na di. Pero dahi man lamang. Ano daw kung igwa lamang ngunyang kimaray na merindalan? Ano daw kung igwa lamang? Gari wala man gayud. O beno, sa mga nakatutok po dyan sa Facebook Live, good afternoon po sa Endogabos. Mga nakatutok po sa DCGB Radio, kumusta? Mga nakatutok po sa radyo DCGB App Live. Yung mga nasa app baga, may mga app. Good afternoon tabi sa Endogabos. Kasabay niya to, mga tugang si Manny Tutanyes. Sharing man po sa tuyang Facebook Live. Mark Shan Madrid, ang lalaking pugi, lagi. Yun na, abot ko sa iyo, ha? Maxian Madrid, pugi, lagi. Ayan, yun na yan. Oy, sa mga nakatutok dyan tabi sa, ano yan, kape daw. Sabi ni amigong Ed Esquejo, ha? Warang merinda, ay grabe amigo kung warang merinda lang, ha? Wara sana, mga taga Bacoor, Cavite, Ronnie Cerezo, yun, nakatutok tabi ko niya na paghahapon, ha? Yung mga nakatutok dyan, paki-share lang, ha? Paki-share lang, ha? Paki-share lang, ha? Okay? O, Beno, may traffic da dyan sa kuwan, ha? Sabi kan sa tuyang paradangog, o dyan da sa may Villa Hermosa, halabaon na da ang traffic, mani, na paano ini, ha? Halabaon na nga tabi ang traffic sa may Villa Hermosa, Daraga Albay. Grabe na nga po occupied na ang duwang lane papasok ng Sursogon. 20 minutos na lamang nga kabidigdig. Maprograma ka na lamang nga. Grabe adi. Dahil po ini sa kahalabaan kang pila nin mga truck going to Sursogon. Tapos road widening daw sa Villa Hermosa, particular sa boundary kan duwang probinsya. O ano ba yan? Dapat gayud mga tugang may nagre-reparo kan adi. O ano, stranded dyan sa mga kababayan ta dyan. Stranded na sa mga kababayan ta dyan. Siguro gayud saruan sa mga pwedeng ilingon. Kasatuya tabi na mga otoridad. Mga taga-barangay Banyag Daraga. Good afternoon daw mga taga-Banyag. Kumusta tabi ang mga paradangog tas sa Banyag Daraga Albay. Okay. Sa mga traveler natin dyan, hello. Okay. Ito, sandali lang sa mga si Madam Anita Armstrong, nasa Australia ngunyan. Boda tabi si Armingol. Ang Armingol na pangaran man eh. Ang Armingol na pangaran. So ano'y Armingol. Hain ka ngayon, ang pangaran mo Armingol. Armingol. Pangyari, bossing, Armingol Belches. Maray na hapon tabi. Kung medyo sa English, ang apon kan, Armingel. Yan. Ulitin natin, Armingel. Yan. Kung sa Filipino, Armingol. Yan. Ganyan kung sa English, Armingel. Yan. Hindi man sa tricycle. Yan. Okay. Good afternoon tabi dyan sa Endogabos. Ayos man na merindalan mo, bossing. Armingol Belches. Okay man yan. Okay. Okay no. An sa tuyang tatara, ay wara ako naka-research ngunyang keyword for the day.
Nalingawang ko sa word for the day. Kamuna ang tao. Kamuna ang tao kan tataramon. Ano, sige daw ni ano ni Igwa si Kwan. Ano ni si Angel Igwa. Ano ni si Angel Igwa. Anong tataramon eh? Anong tataramon? Sabi ni Kuya, Ano na? baloka. Baluka? Unang tataramon, bro to you by Manito Tanyes. Mga tataramon. Ara mo daw ang gustong sabihon? Ang tataramon, mga tugang na gustong i-share sa tuya ni Kuya Manny, baluka. Ika pong nagdadangog mo niya na para antabay sa programang Pinky On, naka-experience ka na po kung paano pagbaluka? Ano mga tugang ang gustong sabihon kan tataramon na baluka? Balukaha daw nga iyan na mahibugon nga ang kunab kan lang ka. Balukaha na. Pero how do we explain mga tugang the word baluka? Sige daw, baluka. Oho, sige daw, sige daw. 15 makalipas ang alas 3, yan po sa tuyang word for the day, baluka. Verdad. O, may gusto magpaliwanag ha. Good afternoon. Hello. Ito po, Sir Henry. Yes, good afternoon po. Ang gustong sabihin tabi, Sir Henry, kang baluka. Oh. Tuya magatabi, Sir Henry, na ngaya. To, maningaya balukahan na ngaya mandigan. Tumako ka baga, hindi, Sir Henry, kan ubak. Gusto sabihon manay, so pili, so maniini na igwaki ubak. Opo. Para matanggal mo so laog kang mani, so buto kang mani. Di ba? Opo. Babalukahon mo ito. Papaulsiton mo. Bibo ka. Di baluka na. Baluka. Balukahan na ngaya. Opo. Iyon. Iba, ang buka sa baluka, iba man ano? Di ba, ma'am? Iba, ano ba kakaiba kang buka sa baluka? Duwag klase, baga sir, ang bukahan na ngaya baluka. Marauton. Marauton na. Pero gari pa rin man sa nang sabihin kang baluka sa buka di. Ang buka, halimbawa nga ya, ang buka, open. Open. Ang baluka, to open. Oo, na. Bago ka magatabi, sir, hindi kuyang kaya. Pero mapipiliton mo muna para maging magbagbuhay so mali. Yes. Pero ikaw, tao ka magbaluka. Ayun, trabi, Sir Henry. Na-experience ang ka ng balukahon. Ay, nasay mo, sarawayon ka na. Sige, bye-bye. Thank you. Di ba? Tama ba? Ang pinagbabaluka talaga mani. Ano pa ang pinagbalukahon? Ang pilit, tilad iyan ang pilit, titilad. Iyan ba kung baluka? Kuan iyan? Oni. Gapunta ka di ba sa sarawayon ka na. Ano mga bagay-bagay na pwedeng balukahon? Hello, good afternoon. Hello? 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 Yes, good afternoon po. Hindi sa mo sa first district. Ang apodkan, Himaluka, bakong baluka. Himaluka. Himaluka na ngaya supisog kang mani. Iyo mananggad, ano. Pwede. Oo, pwede. Himaluka. Ayo. Yes. Okay, salamat bossing ha. Unod ko, kuya eh. Latusunta kang sarawayon ka na para ka nagpaliwanag. Sige, amigo, bye-bye. Amigo, maski pakurukiw ko, tantoda. Saga rin, amigo. Sabi ni Jayna Aconia, maski pakurukiw ko sana, minauldot baga. Oy, Jay, karpasaway, amigo. Sarawayon ka na. Sarawayon ini. Okay na, nagkarintindihan kita mga tugang. Iyan na, ano pa ang pigbabalo ka? Yan, ako man nadago ko yan. So hinog bagang lang ka. Hinog na lang ka. Pag tinanggal mo yan mga tugang na hinog na lang ka, kwakwaon mo so kunab, buda mga tugang so pisog. Sabi kan mga gurang, balukahon mo ngayon oy. Paulsiton mo ngayon oy, iyan na pisog. Magayo nun ang
Subibuang baga-arog kay ni Manny, magayunon yan. Pagbuka, magayunon pag-ilingon. Ha? Pag nag-uldot mga tugang ampisog, iyan tabi ang sabiyon kang baloka. Okay? Naintindihan? Naintindihan po? Mga tataramon, ara mo daw ang gustong Okay na? Nagkarintindihan na kita? Okay na. Good afternoon, tabi ka. Ika Joseph Nares. Ang mga terminology mo, gari makulugon sa ngipon. Sarawayon ka na. Sarawayon ika Joseph na. Enda, dahil ka mabasa ka ini. Gari makulugon sa ngipon din yung word mo. Ano? Sir, tuwoy baga tsaka yung taong tigbabalo ka. Ang rin? Tuwoy tsaka so tahong. Iyo mananggad. So tuwoy, so tahong, buda, so... Shell. Isa, shellfish, so... Uya, magkasabi Victory Village ka, dakol. Bibalo ka ito, pag hingat-hingat na kidiit, bubukawod, shhh. Salbata ng siram. Ade, pakabukahamoy, the best. Bibalo ka. O hinda, tuwoy. Yan, buda. Tahong ito, so... Yan, yun po yan, ha. Mga bagay-bagay na pigbabalo ka. Ano pa ang mga bagay-bagay na pinagbabalo ka? Nasa sendo na po yan, mga tugang na mga araw ka na bagay. Okay? Lydia Magdaong, Sirhen, pilision mo kibigla kung dai kaya kang kamot. Biba. Awin na sa endo. Mga sarawayon ka mo. Yung na. O yan taban sa tuyang tataramo na. Look at that word, mga tugang na. Balo ka. O, kaya sa aga angel, ka naman ma-prepare angel kaya niya. Pag-duty naman si Manny. Okay? Watching from, sandali lang ha. Okay na? Okay na kita? Yung mga nakatutok tabi sa Facebook Live. Pakishare daw tabi mga busing. Pakishare sana. Mga busing kan sa tuya tabing programa. Share lang. Pakishare daw tabi Madam Anita Armstrong sa mga friendship mo. Okay na? O, Bino. Sabi ni Jer Bailon, sabi ni Jer, ang kausa kan traffic sa may Villahermosa dahil sa tracking na piga-hold na paduman sa Bisaya. Dahil mo napipalusot sa Putyaw dahil tag sa gale warning. Dapat kaya may standby sinda sa area kang Alubo Airport. Magapigabalo ka. Onan mga pigbabalo ka. Percoles. Ano bang Percoles, Marcian? Percoles. Munggo. Bibalo ka yan. Jer, amigo, initabi na pigatara mo sira. Dahil man pigbabalo ka. Initabi, pig, on. Dato suntakang sarawayon ka dyan na. Jer Bailon, dahil man sira na pigbabalo ka. Initabi, pig, bubunles. Ini man na. Okay, balok. Man na, sarawayon ka mo. Sa bugtong, ay sus kung pangyari sa maoraro. Shell, yes. Agree pa ako sa imong shell pigbabalo ka. Kung kadana ngayang agum niya, nga pod kaan, balo ka. Mataliyon man nag-text na ini. Balo ka ngaya. Yung man ang gadadi. Jerel Aranya, Jerel, pundo Tabyos. Yan. Tabyos. Anapod kayo ni Samuya. Araman tabyos madingchi. So darakula na. Anapod ka sa daraga. Kanyos. Kanyos ang apod sa daraga. Sa mga apod ka, tabyos. Sendo no, isa kabalig. Kanyos. Kanyos. Hello? Yes. Yes. Kasag. Ay, pigbabalo ka man ang gadang kasagadi. Iyo mananggad. Nadali mo sa parating na salbay na kasag. Nadali ta sa parating ng sira na kasag. Nadali ta si Raul. Sige. Po. Salamat, Bigo. Mabuhay ka. O, yun, tama. Kasag. Ang kasag, mga tugang pigbabalo ka. Okay? O, bueno.
alas 3:25 na. Kaso hapon, dahil natapos ini, tapuson tango niyan. Ha? Tangani mga tugang na itautan na yung premium ini. Dahil na kukuha. So tamang ukod sa tanog. Hello? Hello. Yes. Ang pagbabalak ba, kulahin? So, tahaw ni Carla. Lato suntak kang sarawayon kasi na. Oy, ini ba kitubig na malipot? Sarawayon ini oh. Ini may tubig na malipot. O na, digyan na kita mga tugang sa Oy, sa mga nakatutok sa Facebook, pag-share lamang nindo taban sa tuyang programa ngunya na hapon, ha? Tabi, pero naman ka mo nag-share lamang. Mga 10 lamang na share, i-share nindo. 10. Good afternoon kay Bossing Cesar Miranda, Arsenal. Si RV Arsenal, aki ni Aurora Arsenal. Hello po sa DCGB. Yan. Okay. Okay na? O bueno. O ano sa tuyang tanog? Ipanautan na niya ni Nita. Di na ukod. Okay na. O na ha. O. Di na po kita mga tugang sa mahiwagang tanog bago sa mga samno sa pagkabuhay nin tao. Itaw na, di na ukod ining tanog na ini. Pig-check ko sa mga padara nindo. Wala man tabi ki. Tuminama na naman. Bako lamang klarado. Oy, Madam Manay Shirley. Happy 45th wedding anniversary sa sakuyang mga magurang, Mama Len and Papa Goy. Oo, talaga ha. Manay Shirley yun, ano yan, Manay Shirley Tolosa. Kasaba ara mo Manay Shirley, iyan na tindahan mo na andyan sa Tahaw Road, sa may likudan kan UST Hospital. Estudyanta ka. Yun ang kusina mi. Kasaba ko naman naaga naman, pag 11:30, 11:45, hapit naman kami kanaki ko. Bakal lamang kaming sarong litson manok. Buda, sugulay mo na may kalunggay, na manok ang bangot. Yan. Buda, utong paborito ka na aki ko na sugari, litson baga na, ano yan? Ano nga na po kaya ito, paksiw? Yan. Yun ang Manay Shirley, oral daw na dyan. Pigabadjitan ko na Manay Shirley, 150, ang sakuyang oral daw na isira. Yun na, din na magparaluto sa arong. Pero nabis talaga paminsan utong limpo. Yeah, the best. Okay, thank you. Good afternoon, tabi. Manay Shirley Tolosa, just lang iyang matlitson. At saka, happy wedding anniversary kay Mama Len and Papa Goy. Yan, Papa Goy, by ni Goy. Sa endo tabing dua. Happy wedding anniversary, tabi. Happy wedding anniversary. Okay. Okay. Cheese nut saka sufrot sa Davao, pigmahimalo ka. Iyo mananggad. So, ito, durian. Tama ka po. Happy wedding anniversary kay Cesar Grecia. And Sonia Grecia po, hali sa magayon niyang mga aki. Good afternoon po sa Indo. Tapos, ipagtagtag. Okay, mali. Okay na? Ano na ang tanog? Itaw tanang. Ini po arog ka ini. Diyan nakukuha ining tamang simbag kayo. Ito, dago kanindo. Ulit. Ulit tabi, ulit unta. Di na kukuha. Madali lang. Ulit po. There are 2 actions involved. Dumang action na involved. Ano itong action na ito? Ano siya? Iyan ang katanog na yan man pigagamit sa construction. Ano pa nga? Pigagamit sa construction. Pwede siyang darakula, pwedeng saraday. Pwede siyang pinadarakula, pwedeng pinasaraday. Pag napasala ka magparakwangkaan, pwede kang dapat nagigibo kaan, eksperto. Ano yan? Paano siya? Mga tugang nagtanog. Amigong Nogs Meat Shop. Ang masupply ki sa rambulan ay sira duman sa honest man. Maray na hapon, migo. Ang sa kuyang amigo na igwadyang ki tindahan sa public market. Buda tabi duman sa Tabaco City. Hello? Hello, Kuya Hen. Wala pa man tabi sulod ko sa bawang aga. Pag-text ka, madali lang. Sabi ko baga sa imo, tumix ka sa ko. Di ka man nag-text. Nag-text baga tabi. Ala, dalag ko na ata. Screenshot ko na ini.
Madali lang. I-screenshot ko na. Ay, madali. Kaso bago, pag i-text ka, kaya ba mga gusto na text ko? Nag-reply po ako sa inyo. Ay! Na-receive mo sa text ko na sabi ko ikaso taga 8? Opo, nag-reply ako sa inyo. Iyo po, ako po. Okay. Sige, taon lang ha. Alas 4 pare. Alas 4, yo. Salamat po, salamat. Okay, alas 4. Alas 4. Okay, thank you ha. Alright. Na. O bueno. Sigsiganin graba. Manay Shirley, sala. Okay, hello? Yes? Mga tiles po na nasa lata tapos winawa tapos bigbalit saro-saro. Sir. Taga saan ka? Tagarawis po. Rawis. Ulita. Mga tiles na Mga tiles na ano pa siya tapos nakakagano ko sa lata tapos winawa. Tapos Balik saro-saro. ano kada kulang tiles? So, tiles po na ano, tapos para sa na ito. Nyan. Para sa na tiles, tapos Tapos, nasa o siya, tapos winawa. Tapos, balik saro-saro. Actually, Miguan, simbag mo, mga nasa 80% ng tama. I hate to see you. Alat. Ang simbag mo, 80% ng tama. 20 na sana ang sala, 20% na sana. Araw kene. Tabangan tagata, araw kene. Sabi mo, mga tiles. Migo, hello. Hello, Migo. Opo. Ano ang ginibo sa tiles? Ikinarag po sa lata, tapos winawa. Pula, tapos linalik po saro-saro. Binalik saro-saro. Opo. Sige, pasensyahan ta ka na. Tagar pasensyahan ka ang simbag mo. Araw kaya ni Migo ang tanog. Tama ito ibig sabi mo na mga tiles. So, sa mga saradit bagang mga tiles. Sige po. Yan. Kinugay siya. At kinugay. Kinugay kang kamot. Ang pagkakugay kang kamot, so kamot na di malulugad, kinugay. Po. Pagkatapos, kumino ki mga tulo, hinulog saro-saro naman sa lata. Ting. Ay, sala po. Ting. Ayo kayo po. O ngunyan, pero ang gusto mong load. Ikaw po, bala. Diba rin sa imo, load ang ki 10 pesos. Dahil makarapan sa na. O, Migo, Po. tawan taga ki 100 pesos na load. Yo. Yun na. I-text mo ngunyan sa number mo, gira-write i-compare ko din sa screenshot ko, Apo. Anong pangaran tabi po, Sing? June Gag po. Ano? June. June. Pero ang bisis ka nang nangganas ako, first time ini o day pa lamang? First time po. First time talaga. Mayagom ka na, John? Siguro na po, may aputan na ako. Ay, salbatana. Gurang ka na? 55 na po ako. 55? Sus ko pala. Grabe. Ano? O, sige, Migo. Congratulations sa lahat ng mga lumutod-tod, ha? Apo. Okay, bye-bye. Thank you. Bye-bye. Ito ang pinakaraning simbagman, sa mga purotol na bagang tiles, kinugay, nagwaki mga tulo, tapos sinulog, ting. Ito po mga dugang, ang mahiwagang tanog. Kung ano kayo nagkari si Parindo na, nagtabas ki tiles, ngaya, naglagari ki tiles, nagkat ki tiles, baka man po ito. O, di ba ka? O, ano ha? Ano sa rin maraya? Madali lang ha? Nagkat nga ki tiles. O, ito. Okay. Kinugay. So, mga tiles sa radayo ito na. Baka pa na Ang gawain ito ay masama. Huwag gayahin. Anong masama naman sa pagkugay, Sara? Ika naman, pigakalaban mo naman ako, napait mo na naman. Anong maraot sa pagkugay?
Pigkakalaban muna naman ako na naman na, Pigkakalaban mo, ano? Maulo ka pa, ano? Maraot naman na, parang nagkugay, maraot. Sarap yun ini. Hello? Yes, sir. Yes. Oo. Ano po? Ano po? Sa Reddit. So ano po? Yung makakod lang, sir. Maukod ka pa? O sige, ano ukod mo po? Ang ano yan, sir, so tiles ba nga sa Reddit, tiga hugay-hugay, tapos pigpukpuk so napapatungan, kaya nagatunog. Pinukpok. So napapatungan kang tiles na sa Reddit. Iyo po. Sala. Salamat po sa iyong sala. Bye-bye. Tinaram na susimbag. Sala pa nang gadyo siya. Awin na. Alas 3:35 na po. Sa pagbabalik ang mga samno sa pagkabuhay. Asi pang orasyon. Makalipas lang kayo ni. An oras hatod sa Indokang MaxVit. Sa MaxVit, nakatres ka. Usap tayo sa Facebook ng MaxVit. Safeguard. Safeguard. Make every wash ay hashtag SafeWash with Safeguard. Neurobion. Neurobion. Helping true heroes by nourishing nerves. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. Joy. Iwas germs. Iwas sakit. Hinebra San Miguel. Ngayong nagbago ang mundo, bago na rin ang tapang mo. Ngayong 2021, may bagong tapang sa One Hinebra Nation. Coffee Mate, bring out the best in your coffee araw-araw sa halagang 15 pesos with a new Coffee Mate Tipid Pack. Araw-araw mas sasarap dahil andito na ang new Coffee Mate 60-gram Tipid Pack sa halagang 15 pesos lang. Araw-arawin ang creaminess in your coffee. Sa new Coffee Mate 60-gram Tipid Pack, you can enjoy up to 12 cups of creaminess every day. Talaga? 15 pesos para sa 12 cups? Yes, 15 pesos para sa 12 cups of coffee with Coffee Mate. The new Coffee Mate 60-gram Tipid Pack. Bring out the best in your coffee araw-araw sa halagang 15 pesos lang. 15 pesos is the suggested retail price nationwide. Panahon ng hawaan. May hawaan din sa bahay na di namamalayan. Dahil ang sponge ay maaaring pugad ng milyon-milyong germs na maaaring humahawa sa pinagkakainan. Iwasan ang hawaan. The Philippine Society of Microbiologists recommends Joy Antibac with Hour of Safeguard. Removes 99.9% of germs sa sponge. Para iwas hawa sa pinagkakainan, mag-Joy Antibac with Power of Safeguard. Iwas germs, iwas sakit. Mag-Joy Antibac para iwas hawa sa pinagkakainan. Now that I'm free, Nido's the one for me. Protection that's right for toddlers. Like me. Marian Rivera. And Zia. Simula naging toddler si Zia, mahilig mag-discover at mas independent na siya. Kaya dapat, Nido 3 Plus for me. Mas pinahusay pa ng NutriTods program. Siksik sa nutrients for digestion, brain at protection. Specially made for toddlers. Look at me, Mom. You're my number one. Choose Nido 3 Plus. Nido 3 Plus. Todo protect your 3 Plus toddler with Nido 3 Plus. Todo sa proteksyon and sustansya sa presyong di todo. Nido 3 Plus yan. At ngayon, ang pinakabago, ang pinaka-epektibong food supplement na mabusising ginawa sa Amerika at matapos at 3 taon, aprobado na ng FDA. Mega One, ang evolusyonaryong produkto na nagtataglay ng 21 natural na mga komposisyon na nakatutulong upang palakasin ang immune system at ang ating kalusugan. Para sa karagdagang impormasyon, maaaring makipag-ugnayan kay Doc Joey Bitito sa cellphone number 0998-975-8121 o 0917-853-8933. Ang opisina ng Miracle Health Corporation, Amazing Trio, Yes, We Love the Philippines, ay matatagpuan sa Barangay 18, Cabangan West, Rizal Street, Legazpi City, sa harap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. Bisitahin din ang aming Facebook pages, Mega One Superfood at NHC Bayanihan Official. Mega One, evolusyon para sa kalusugan. Wow! May bago na sa Nido Junior para sa 1 to 3 years old. Igwang bagong hitsura, bagong formula. Puan 97 pesos lang. Suggested retail price. Nido Junior. The use of milk supplements must only be upon the advice of a health professional. The unnecessary and improper use of this product may be dangerous to your child's health. Per EO 51 CA number 172 series of 2019. May hugasan, 20 seconds dapat, 12 seconds, 4 seconds, 3, 2, 1, clean na! Yay! Germa ko, nasa doorknob mo, makukuha mo ulit.
hugas lang, pwede ka uli makapulot ng germs. Kaya Safeguard na. May up to 24-hour germ protection ang Safeguard with InfiniShield. Basta Safeguard, safe. Diretsahan na. Gaano katibay ba dapat ang anak mo? Sakto lang? Dapat 100%. Kaya naman sa gatas, dun na ako sa 100% ang tibay. Mag-Bear Brand. Ang nutrients, di basta-basta. Tibay resistensya nutrients. Ito lang ang may 100% vitamin C, tulong para sa matibay na immunity. High in zinc at iron, na pinag-aralan at napatunayan. Patibayin ang resistensya. Mag-Bear Brand fortified powdered milk drink with 3 balanced meals. Sure ka rito, 100%. Tibay resistensya nutrients refers to 100% vitamin C, iron, and zinc based on Rennie, 46 years old with 3 balanced meals a day. This product is not suited for infant feeding and is not a breast milk substitute. Tara na, sabay ka na. Tara na, saan ka ba pupunta? Maraming mabibili sa presyong abot kaya. Huwag magalinlangan, huwag mag-isip. Shopping need not be expensive. Yashano, Yashano Mall. Yashano Mall. Yashano. Lemex na! Kawawang batay, lobo, hinika. Parada ng salbay, plema. May halamang muntik, natural ng pampawi. Kung tawagin ay lagundi. Nasa Lemex for Kids yan. Sarap, lasang orange, yummy, banana. Lemex na! Sa ubo ng Baby Pasteco, Lemex Lagundi for Kids. Pinalalabnaw at pinalalabas ang plema para sa maginhawang paghinga. Tigil na ubo, sarap na huminga. Lemex Lagundi for Kids na! Basta Lagundi, Lemex. Detex Nagundo L. Lagundi Leaf is the generic name of Clemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Nestogen 3. Para kay chikiting 1 to 3 years old. May 1.8 kilogram big pack. Good for 56 servings sa halagang 13.93 pesos SRP per glass. Available in supermarkets and drugstores nationwide. Nestogen 3. The use of milk supplements must only be upon the advice of health professionals. The unnecessary and improper use of this product may be dangerous to your child's health. Coronavirus ba ang hadlang sa pag-aaral ninyo? Andito na ang Southern Luzon Technological College Foundation Incorporated ay gumawa ng hakbang sa mga gustong mag-aral sa junior, senior high school at kolehiyo. Ang SLTCFI ay handang umagapay sa mga mag-aaral upang may pagpatuloy ang kanilang pag-aaral at pagharap sa new normal o sa makabagong panahon na ating kinakaharap. Sila ay nag-o-offer ng flexible blended learning o online or offline/modular classes. Kung may sapat na gadget o may maayos na internet connection, maaari niyang piliin ang online classes. At kung ang estudyante naman ay walang sapat na gadget at walang maayos na internet connection, maaari niyang piliin ang offline/modular classes. Sa ganitong paraan, malaki ang matitipid ng mga magulang, wala na silang iisipin na pamasahe, baon at iba pa na kinakailangan. Ngayon, mas magagabayan palalo ng mga magulang ang kanilang mga anak at higit sa lahat, masisiguradong mapaprotektahan pa sila sa mga pwedeng masagap sa labas tulad ng COVID-19. SLTCFI course offered junior high school, grade 7 to grade 10, senior high school, grade 11 to grade 12 with academic track, STEM, GAS, ABM, and HUMSS. College, Bachelor of Secondary Education, majors in English, Mathematics, and Filipino. Bachelor of Technical Vocational Teacher Education Program, Bachelor of Science in Business Administration, major in Human Resource Development Management, major in Business Process Service Management, and major in Financial Management, Bachelor of Tourism Management, Bachelor of Science in Computer Science, Bachelor of Science in Information System, Associate in Computer Technology. What are you waiting for? Enroll now in our online registration. Visit www.sltcfi.com/ENROL. And for more information, please contact us at 0977-147-3488. Basta SL, wow! Just na lang ang Bear Brand swak? Oo! Pero ang tibay, di nang bago! I got my tibay. Just na lang! Just na lang ngayon ang Bear Brand swak. Araw-araw na ang tibay mo. Just na lang ang Bear Brand swak. Araw-arawin mo ang tibay. I got my tibay. Just na lang ngayon ang Bear Brand swak. Bear Brand Swag, 100% vitamin C, iron, and zinc sa halagang Just pesos na lang mga moms!
Bear Brand Swak, 10 pesos lang. Tibay refers to 100% vitamin C, iron, and zinc, together with 3 balanced meals a day. 10 pesos is the suggested promo price. Promo runs from January 1, 2021 to March 31, 2021. Per DOH FDA CFR or permit number 1118 series of 2020. This product is not suited for infant feeding and is not a breast milk substitute. Si Henry Maceda, ang pink on mo, baby! Right. Balik kita mga tugang sa programa 15 bago mag-abot ang alas 4 ng hapon sa DCGB. Ngunyan pong Aldaw, uy, kumusta ka mo? Ano nga yan? Wala man. Arog lang, iyo lang yan. Okay, sandali lang. Uy, salbatan ng pangyari sa Maabaka. Na dagdagan kita mga tugang kikwan, ano ini, nagulpi niyo, salbay mani, nasampuluan kita, na dagdag mga tugang na kaso sa COVID, ha? Nasampuluan kita Sa buong Albay, buong Bicol, 47 po ang naidagdag. 47. Sa 47 yan, mga tugang, 10 sa Albay. Pangyari sa Maabaka. Sen mga na yan na 10 na ngayon, Henry M. Ang 10 na iyan po, 5 sa Ginubatan. Ang Ginubatan, paano yan man ano? Ha? 5 po sa Ginubatan. Saro sa Bakakay, saro sa Kamalig, saro sa Daraga, saro sa Legazpi, saro sa Tabaco City. 5 Ginubatan, ang tagsararo po ang Bakakay, Kamalig, Daraga, Legazpi, asin po Tabaco City. Yan Ang latest dyan, mga tugang sa kasukan COVID na yan. Kamnorte, 3 ang dagdag. 2 sa Daet, saro sa Labo. Camarinesor, 19. Ang Kamsur, 8 sa Naga, 4 sa Pili, 2 sa San Fernando, 2 sa San Jose, saro sa Bula, saro sa Pinalabak, saro sa Pamplona. Sa Catanduanes po, dahil kidagdag na kaso, dahil dagdag na kaso, sa Catanduanes. Sa Masbate may saro sa Kawayan. Ngunyan, mga tugang, ang Sursogon, may naidagdag po na 8. 3 sa Erosin, 2 sa Santa Magdalena, sarong Sursogon City, sarong Bacon, sarong Bulusan, sa Kabaga. Pangyayari sa Maoraro, ang nauli ang 5 recoveries. Ang good news dyan today po kay Gadan. Gadan. So as of now, ang active na kaso sa Bicol nasa 510. Sa 555 pala. 555 ang active na kaso kan COVID mga tugang sa Bicol. Yan, aramon ta daw kung sign itong saro na kaso kan COVID sa Legazpi, Ang sarong kaso kan COVID sa Legazpi, 41 anyos na babayi, taga Barangay Pinarik. Pinarik, Legazpi City. Yan po ang dagdag mga tugang na kaso kan COVID. Sa Daragade ko aram kung may post na ni Mayor Vic. Alam ha. I-check ta kung may latest po sa Daraga. Ito saro, January, anong pitsang ngunyan man As 15 ngunyan, di ba? 15 ngunyan 15. Wara galing, edekin na i-post si Mayor Vic, Pero, mga tugang saro, tabi ang kaso sa Daraga. Anagul piso, ginaba. Totoo, maripodan si Jimmy, aramon niya na lang kung saan iyan, mga tugang na 5 iyan. Okay, so mag-iringat kita hata. So, virus, na makaskas dang mag-ulakit, nakalawag na sa Pilipinas. Nakalawag na sa Pilipinas, tabi sa virus, na makaskas mag-ulakit.
Kaya kita man tabi na mga Pilipino, kitang mga tao, di man kita magparadinunong. Di kita magparadinunong. Pag sinabing quarantine, quarantine. Pag sinabing di magluwas, di magluwas. Pag sinabing kalaligot, kalaligot. Pag sinabing uloba, uloba. Araw kita kaan. Pag sinabing stay foot. Dapat araw kita kaan. Di kita dapat mga tugang na magpapara. Pipiloso po. Iyo po. Hello. Hello, good Yes. afternoon. Good afternoon. Nata po, di kaming tubig. Ano po ako? Taga-Water District? Bako man po, kaya lang po. Oh. Ikaw baga-agadan kayo mga tabang. Pagmaan sa tubig, kurente. Kurusingon ta ka na. Saan po kamong lugar? Anong lugar po kamo? Ako sa bago, bigla sa nanapundo. Sus ko, anong barangay tabi kamo? Digdi po sa Sultan, di ka Anong purok po? Pero bako man po ini puro, kunyan po ini Saan po dyan? Sumten. Saan po? Sumten. Zone 10. Ano po ang lugar na yan? Saan po ang parte? Digdi po sa may likod ng Kayasiano. Likodan Canyasiano. Ardi ka mo sa LCWD. Arani po. Sige po, i-upload ko ngunyan sa Water District, ha? Opo. Anong oras pa tabi, Madam, na waranto? Anong oras pa tabi na warang tubig? Anong oras pa po? Anong oras pa na warang tubig? Alas 12 po. Sus, kung pangyaris. Hanggang mo niyan, daing tubig? Wala. Nya, kumusta na po ang sitwasyon kayang hundang tubig? Kaya mga uton. Ha? Bata, nagkakarigi sana ako sa bago. Ay, nawala sa tubig? Napanaw na sana ako dahil ang bulo sa grifo. Abay, pas mineral water ang Ay, binalaw ko. sus ko. Iyo, ano? Dapat nagaan yung biso man ko sa tinda. Anong oras ka po nagkarig? Alas 12 ka nagkarigos? Oo po. Ganyan po malamang alas 4 na. Kumusta na po ang sitwasyon? Okay pa man? Mapulot-pulot pa natin. Ito ako nakabalaw na maray. O sige po, tapunan mo sa Water District, ha? Okay po, salamat Sige po, welcome. Di ba? Ay, sus ko, kairak man ka. Dakulon sir mga wara face shield na mapasakay kan jeep daraga Legazpi. Ang driver sa ko ang face mask. Ata na nga ni. Di kita nagkakatararaman ba ya? Di kita nagkakatararaman. Mga tugang ta. Lingan na iya. Kasabago, may naglibot-libot na samod duman sa may inutan mi. Nga niya ako, busing, manggura ng samod. 200 nga niya, sir. Nga niya ako, baka lang kung 220, mag-face mask ka sa na-permi. Di pagtakal ng face mask mo. Ano nga, sir? Sabi ko, baka lang kung 220 ang samod mo, ang face mask mo, tanggalin mo sa kuko mo. Takupan mo ang dungo, buda ang imot mo. Nasabutan mo nga niya ako. Ay na nga, sir, sa 220 ko. Ang pag-face mask nga niya ako, busing, takupan man ngimot mo, budan dungo mo. Di pagbubugtak yan sa koko mo. Taday ba nag-proteksyon? Nakikiurong ka sa kuya sa ibang tao dyan, sa mudnaan. Sigurado ka nga niya kung ang kauron mo, malinig, ding virus. Ay na nga, sir, so 220 tabi. Ang nga ako, 220 mo. Habuta kang mailing na uminagi ka din na ang face mask sa koko mo, ha? Opo, nasa sabutan niya mo. Uminutro ka pa nga nga niya kung uminagi ka digit sa arong ko ng face mask mo na sa koko, di ka makaagi na. Yung nga tabi, sir. Ayun nga ako, ha? 220 sa samod ko. Ano nga, sir, oh? Manipis. Bossing Richard. Boss. Yes. Maray na hapon. Uy, nag-upload ako, may nag-text sa kuya digdin na may nag-upload sa kuya na taga dyan sa bita no mismo. Bossing. Opo. Wala dang tubig dyan sa may likodan kang Yasiano Mall. Opo. Sa mga residente ba ka dyan? Warang supply? Zone 10, opo. Wala na pong supply. Kasi bago pang udto. Ay, may pigpost pong water interruption, Sir Henry. May water interruption? Hindi ko pa rin na, bago pa sa kuya, kasi hindi ko pa rin nabasa kasi nagdadrive ako eh. Oh. Pero may pigpost po. May pigpost? Oo, na water interruption. Ang gano? I-check ko kung apektado ang area ninda. Iyo. Kung di man papiktado, pakipacheck na lang po. Ining zone 10.
Bita, no? Opo, sa may Yasiano po. Sa may likodan na kang Yasiano Mall. Sige po. Opo, okay. Noted po, noted. Yes. Salamatan, bossing. Ingat sa pagmaneho. Ingat sa pagmaneho. Alright, thank you. Thank you. Okay, boy. Richard Aton. Nag-post da maning daing tubig. Ay, man ako nakaisi. Ano pa daw, no, kung may post man ng gano'y na walang tubig. Naman ako nakaisi po. Iya po, Di nga niya, kung nahin sa mood ko, unang nga sir, oron tangan niya akong doa, di ka mag-agarig din na nasa ang face mask mo, nasa koko mo, ha? Iyo nga, sir. Kasi so pag ngunya naman yung alas 2 man, uminagi naman man eh. Hipis ako, sir! O nga niya ako naka-face mask pa ako. Latosuntak na niya ako. Ulukon siya. Naka-face mask na nga po ako. Ulukon. Alright. Ito. Yung nanggana po na Tagarawis, please. So, nanggana po na Tagarawis, 100 na load. Pakitext mo tabi ako. Dahil ko nakukuaso text mo. Igo-compare ko digdi sa mga screenshots ko kaya eh. Yung Tagarawis po. Yan nanggana ki 100. Pakitext po kan sa imong number. O taday ko nasusundan na 10 kayo naka-screenshot ko digdi. Di ko na po mahiling kong arin digdi sa number mo. O so taga Washington ako ana sa load. So Tagarawis po. Tagarawis. Yung Tagarawis po inapodan ko tabi sa Tagarawis na mag-send kan sa imong number taluludan katabi din 100 pesos. Kung day katabi mag-send bahala ka tayan tabi premyo ko sa imo gari kun bako kaman interesado itabing ay garo yun ni. Ara ko na uni pala ni. Yun 2015, tama? Rawis? Amaya lang Garo yun Yung Tagarawis po, please, pakitext daw tabi, yung Tagarawis Taba kamalingawan ko naman yan, bahala ka po. Yung Tagarawis, screen, yun naka-screenshot Yung 2015 ang last number. Sige na po, bossing, paki-text daw tabi. Just to, kuhanan ko lang tabi, ipareho ko lang so sa imong numero, ikuan ko lang tabi, ipareho ko lang kung iyon na talaga Dapat ito. Ano pa sir, digdingani po sa mauyod, mga aki nasa luwas, day naga-face mask, buda sa mga tambay, day naga-face mask. Ay inda sir, mga matagas ang payo. So iba nga po, gurang na, nagalagaw-lagaw pa sa luwas. Dapat mga opisyal ang barangay magsita, man din sindawara maiwasan ang COVID buda dahil man paluwason mga aki para man maiwasan ng iyo. Yun na nga niyan. Yeah? Okay, yan tabi. Mga to. Yung Tagarawis po, please text tabi. Kansa imong number. Tayo compare ko digdi sa number na ini. Yung nanggana po na 100 pesos na load. Okay? Okay no? Maparam na kita manita. Alas 4 na. Garo din naman kita ngunya na tultul na nagidibong ngunya na po na di. Garo din naman kita ngunyan. Pero okay man. Okay man. Kapag maman ako ngunyan na po. Tabi na. Nakatao lamang kita kilod sa tuya ng mga kababayan. Yung Tagarawis, please. Yan ang gana. Hello? Hello? Yes? Hello? Yes po. Good afternoon. Po. May instruction ako naman kay Jomar. Hilingon niya po yan. Opo, may instruction na po kay Jomar. Ipapahiling ko po yan na diya mo na pigabaha. Iya po. Basta may pigtugong ko na po siya. Okay, sige po. Salamat. I guess I always will. I always always thought you were the best. I guess I always will. I always felt what we were blessed. I feel that way still. Sometimes we took the hard road, but we always saw it through. If I had only one friend left, I wanted to be you. Sometimes the world was on our side. Sometimes it wasn't fair. Sometimes
times it gave a helping hand. Sometimes we didn't care. 'Cause when we were together, it made the dream come true. If I had only one friend left, I wanted to be you. Sabay-sabay. One who understands me, knows me inside out, and helps keep me together, and believe without a doubt that I could move a mountain. Nagdalo man eh. Di man, nagdalo. Want to Nagdalo. tell it to. Okay lang. Okay. Diit. Konti. Konti. If I had only one friend left, I wanted to be you. Salamat po, Kanselong Pagantabay. Okay na po yung ng Katagarawis na load na... Okay na? Thank you po. Nakopya ko na po sa imong number. Okay, halat-halaton mo lang tabi sa load mo, ha? Di po nabutan ang kipas ko. Salamat po. Goodbye. Mabuhay. I love you all. Come true. If I had only one friend left, I'd want it to be you. Someone who understands me and knows me inside out, and helps keep me together, and believes without a doubt that I could move a mountain. Someone to tell it to. If I had only one friend left, I'd want it to be you. Wow! Si Henry Becerra, ang pink on mo, baby! Wow! Sure ka? May bago na sa Nido Junior para sa 1 to 3 years old. Igwang bakong hitsura, bakong formula. Puan 97 pesos lang. Suggested retail price. Nido Junior. The use of milk supplements must only be upon the advice of a health professional. The unnecessary and improper use of this product may be dangerous to your child's health. Per EO 51CA number 172 series of 2019. Namibidan sa albay, inadaba kan banwaan sa mong congressman Joey Salceda.